Araw to 50. Babakal ko pa mga. Babakal ko. Out. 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 Out.
Ab.
Pupunta kita. Bubok.
Ano po na, ano,
AJ!
Ano lang na 3D?
Dog, kabada. Kabada, dog. Pakisabi, tatalikod ako sa grupo. Tatalikod. Tatalikod ng mga bayan ng mga nakakapas. Yan. Yung bandit mo sa group.
Ate Jan!
Abot pa na. Doktor, abot ka rin, nakalatag na ako. Mami ba na? Abot na kay Sira. Wala magic ba? Tapos ko ni mother. Tara mo kung mo magpuli-usipin sa kay, hindi tayo itong panipap.
Mali na.
Masungsang. Ako. Pumunta ka. Higa ka. Pumunta ka. Sige na. Magbuang nga pumunta ka.
Hindi ko yung pa din. Sarap lang, pre.
Nakabay ka na? Wala ko pa sumingit mo. Ano ka?
Ano naman yun? Aliw na kamain. Gabot? Tanggal ang gabot. Juni ba yung ano? Hindi yan, natanggihan super ko yan. Paper. Juni boy. Nagabot lang 10 eh. So, okay. Dahil niya naman na ano. Tinim na para Di na niya kamano. Kinanya na. Ay, yung bugatin eh. Ano mo? Dito mo mga pares ka to. Ay, ikatin pala yung ano. Kaya makakatanay niya siya, no? Kung gano'n ka mo ginawan niya. Hilig na. Ulo ko lang ako nga, hindi. Hindi na gano'n ka? Ano? Ano lang? Ako niya. Hulog ka nga, boy. Kasama niya may loot. Kasi shutdown. Utang na ito yung gano'n. Ito ako din mga kapatid. Dati, hindi nga iba na mo. Ano na? Sigurado, tayo magandang bariya siya. Sigurado daw. Iyo. Iyo. May tarik mo sila na. Oh, nakita yung madami. Ayun naman nila. Ayun naman nila. Ano? Live? Ano? Live? Ano? Ayun naman nila. Gap. Wala yung mga yun. Ito. Binaya wala. Yung daw ko lang. Ito yung paya. Give me. Yes, sir.
Hoy! Ano ba yun? Sige nga! Parang order ko. Hindi na pala ayos. Tulog lang sa igo.
Tiyo, nasay ako.
Gulian, sabi mo, kulit-kulit na ako. No. Oh, gilog ba? Bahit wala. Sarap na ano eh. Next one, ulit.
Naubutan niya ako. Yay! Nakakart kami. Naubutan niya ako. Ay, naubutan niya ako. Nakakart kami.
ganda. Tamboy ako dito.
Ano ako sa mga, hindi ako nakasamot sa lahat. Pinariyo ko ang sa anong pinakaawit yung lugar ko. May ka na ba yun?
bubuksan mo lang. Ano nga? Alam mo lang. Ano nga ang kito? Balikan mo lang. Coated glossy. Tao po. Tay. Uba, ay kuya, uba ka nagding Coated glossy paper. coated glossy paper. Then bago ako nadasin. Wala.
Boy, bayaran nga naman boy, matang na.
Hindi ko muli. Ayun, tayo. Matang niya ako ganyan, matang
Ibaan. Gato. Gato. Yun o, sisipin mo. Bisuan ko.
Adukin. Isi, kung galing na rin mo, isi ko.
Nene! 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 Sina? Oh. Yes.
Ayo. Ha? Labing, bukas pa tayo.
Ba't ako na yun?
Basta ikot sa ito, di ba?